Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. At ating pong ginagawa ito, mga minamahal, upang ating pong makilala ng lubusan ang ating pong mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents and the Lord. Of course, remember and cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, at ganun po sa ating pong beloved stand Pastor Lina Kumon Almeda. Sa ating mga beloved workers, a pleasant morning po. Sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po doon ako mga minamahal sa ating Sunday School, ating buksan ang ating pong mga Biblia sa unang talata, Exodo. Ang kabanata ay 23, talata ay 20, italon sa 22 hanggang 23. Amen. To our Bible readers, please. Sa lahat ng aklat ng Exodo, ang kabanata ay 23, talata ay 20, italon sa 22 hanggang 23. Amen. Amen. Praise the Lord. Sabi dito mga minamahal, behold, I send an angel before thee, to keep thee in the way, and to bring thee into the place which I have prepared. But if thou shalt indeed obey his voice, and do all that I speak, then I will be an enemy unto thine enemies, and an adversary unto thine adversaries. For mine angel shall go before thee, and bring thee in unto the Amorites, and the Hittites, and the Perizzites, and the Canaanites and Hittites, and the Jebusites, and I will cut them off. Sa Tagalog, please. Amen. Praise the Lord. Ganito pa pagkasabi, narito aking sinusugo ang isang anghel sa unahan mo upang ingatan ka sa daan at upang dalhin ka sa dakong aking inihanda sa iyo. Verse 22 up to 23. Datapwat kung diringgin mong lubos ang kanyang tinig at gagawin mo ang lahat ng aking sanasalita, ay magiging kaaway nga ako ng iyong mga kaaway, kaalit ng iyong mga kaalit. Sa 23, sapagkat ang aking anghel ay magpapauna sa iyo at dadalhin ka sa Amoreo at sa Heteo at sa Perizeo at sa Cananeo at sa Heveo at sa Jebuseo at aking lilipulin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating pong ituloy yung ating pong pinag-aralan ng overnight. Lahat po nang nag-overnight, sumigaw ng praise the Lord. Sabi doon sa ating pinag-aralan, mga minamahal, yung ating pong boredom. Kapag tayo po'y inatake ng boredom, mga minamahal, o yung pagkainip sa paglilingkod sa Diyos, talagang makakaproblema tayo. At bilang pagpapatuloy, ating pamamagatan ng ating pong pag-aaralan ngayon, realizing the truth, the need to serve in a blaze. Ibig sabihin, mga minamahal, malaman natin ang katotohanan sa ating paglilingkod at masigurado natin na ang ating paglilingkod ay mayroong kainitan. Amen? Sapagkat alam po ninyo mga minamahal, marami pong mga Kristiyano ang playing like a victim sa buhay. Akala natin mga minamahal, kapag dumarating ay aping-api sa ibabaw ng mundo dahil sinasabi, ay pinipersecute ako. Ay inaapi ako ng kapitbahay ko. Inaaway ako ng aking mga kamag-anak. Talagang aping-api tayo mga minamahal. But tandaan po niyo mga minamahal ang salita ng mahal na Panginoon. Ang sabi niya, if thou shall indeed obey His voice and do all that I speak, then I will be an enemy unto thine enemies. Kung gagawin mo ang lahat ng aking iniutos sa iyo at iyong susundin ang aking mga sinasabing dapat mong gawin, sino mang aaway sa iyo
ay ako ang kanilang magiging kaaway. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ang tanong, mga minamahal, siguraduhin natin, kaya realizing the truth, ang tawag, mga minamahal. Bakit? Siguraduhin natin na tayo talaga yung anak ng Diyos na inaapi at hindi tayo yung nang-aapi. Amen. Alam po niyo, mga minamahal, sa buhay ng Kristiyano, kung minsan, ay talagang, kung titignan natin dito sa ating basahin, Lucas, ang kabanata ay 10, talatay 38 hanggang 42. Kindly, from the book of Luke, chapter 10, verses 38 up to 42. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng San Lucas, Kapitulo 10, ang talata po ay 38 hanggang 42. Amen. Sabi, sa pagyaon nga nila sa kanilang lakad, ay pumasok siya sa isang nayon at isang babaeng nagngangalang Marta ay tinanggap siya sa kanyang bahay. At siya ay may isang kapatid na tinatawag na Maria at naupo rin naman sa mga paanan ng Panginoon at pinakinggan ang kanyang salita. Ngunit si Marta ay naliligalig sa mga maraming paglilingkod. At siya'y lumapit sa kanya at sinabi, Panginoon, wala bagang anuman sa iyo na pabayaan ako sa ng aking kapatid na babae na maglingkod na mag-isa? Iutos mo sa kanya na ako'y tulungan niya. Dadapot sumagot ang Panginoon at sinabi sa kanya, Marta, Marta, naliligalig ka at nababagabag tungkol sa maraming bagay. Dadapot, isang bagay ang kinakailangan sapagkat pinili ni Maria ang magaling na bahagi, hindi aalisin sa kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito yung sinasabi ko, mga minamahal, na akala natin tayo yung inaapi, tayo yung victim. Si Marta, mga minamahal, amen, ay talagang naglilingkod ng todo. Gumagawa siya ng tinatawag natin na kung ngayon terminology natin ay ito yung mga, di ba, yung daily yung ginagawa natin, yung menial duties. Amen? Talagang trabaho ng trabaho. Si Maria na kanyang kapatid ay nandun lang sa paanan ng mahal na Panginoon at nakikinig. Lahat na nakikinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Mas mahalaga pala yan, mga minamahal. Amen? So nakikinig sa salita ng mahal na Panginoon. Ito nagsumbong na. Di ba sabi ko sa inyo, pwede ka magsumbong sa Diyos, di ba? Pag piling mo, inaapi ka. Sabi ni Marta, Panginoon, hindi mo ba sasabihan yung kapatid ko, tinan mo, pagod ako, siya nakaupo lang diyan. So akala ni Marta, mga minamahal, siya yung inaapi, siya yung tama yung ginagawa. Amen? Playing victim siya. Kaya ang lakas ng loob niya magsumbong sa mahal na Panginoon. Pero anong sabi ng ating mahal na Panginoon? Marta, Marta, pinili mo mga bagay na hindi mahalaga. Nag-aburito ka sa maraming bagay. Pero pinili ni Maria ang higit sa lahat na bagay dito tatanggalin sa kanya. Amen? So tingnan mo talaga kapag ikaw ay talagang akala mo'y di ba, kausap sa kapitbahay mo na kapag madaling araw ay ang malakas ka magpatugtog kaya ka binabato. Dapat lahat may kaayusan, mga minamahal. Amen? Alas 2, siyempre, mainit ka ng todo. Binabato ka ngayon. Sasabihin mo sa mahal na Panginoon, yung kapitbahay ko, binabato ko. Pero hindi mo inisip na it's their private na talagang katulugan niya. Hindi na maintindihan yung ginagawa mo, mga minamahal. So, akala natin, naapi tayo. Pero dapat ilagay natin sa realidad. Yung bang ginagawa din ba natin ay karapat-dapat maging pagpapala tayo sa ating mga kapwa. Maging pagpapala tayo sa ating mahal na kapatid. Maging pagpapala ba tayo sa ating member of the family? Dahil kung hindi, mga minamahal, wala kang ginawa, kundi todo lang ng todo. Diyan tayo napapahamak, mga minamahal, na asakal natin playing a victim tayo. Amen? Hindi tayo pakikinggan ng Diyos. Tayo kasi yung adversary. Tayo yung enemy. Tayo yung gumagawa ng mali. Sinusundan tayo at iningatan lang tayo ng Diyos kapag ang sabi niya, if you will obey my voice and follow what I speak.
sabi ng unang talatang ating nabasa. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. One reality, I think, mayroon pa mga minamahal. Ang iba ginagamit ang mahal na Panginoon Jesus as camouflage. Alam po niyo mga minamahal, pag sinabing camouflage, yung akala mo wala ka pero nandun ka, nagtatago ka sa likod. Amen? Ating basahin muna mga minamahal dito sa Kalatang Lucas, Kabanata 7, talatay 36 hanggang 39, italon sa 44 hanggang 46. Pakibilis lang sapagkat we only got 30 minutes. Amen. Amen. Dito po sa Lucas Kabanata 7, talatay 36. Amen. Hanggang 39. Amen. Praise the Lord. At ipinamanhik sa kanya ng isa sa mga Pariseyo na kumaing kasalo niya. At siya pumasok sa bahay ng Pariseyo at naupo sa dulang. At narito ang isang babaeng makasalanan na nasa bayan. At nang maalaman niyang siya'y nasa dulang ng pagkain sa bahay ng Pariseyo, ay nagdala siya ng isang sisidlang alabastro na puno ng ungwento. At nakatayo sa likuran sa kanyang mga paanan na tumatangis. Ay pinasimulan niyang dinilig ng mga luha ang kanyang mga paa, at ang mga ito'y kinukuskus ng buhok ng kanyang ulo, at hinahagkan ang kanyang mga paa, at pinapahiran ng ungwento sa 39. Nang makita nga ito ng Fariseo na sa kanya'y nag-anyaya, ay nagsalita sa kanyang sarili na sinasabi, ang taong ito kung siya'y isang propeta, ay nakikilala niya kung sino at kung ano ang babaeng ito na sa kanya'y humihipo na siya'y makasalanan. Talon sa 44 hanggang 46. Amen. At paglingon sa babae, ay sinabi niya kay Simon, nakikita mo baga ang babaeng ito? Pumasok ako sa iyong bahay, hindi mo ako binigyan ng tubig na ukol sa aking mga paa. Datapwat dinilig niya ang aking mga paa ng kanyang mga luha. Amen. At kinuskus ng kanyang buhok. Hindi mo ako binigyan ng halik. Datapwat siya, buhat ng ako'y pumasok ay hindi humihinto ng paghalik sa aking mga paa. Sa 46, hindi mo pinahiran ng langis ang aking ulo. Datapwat pinahiran niya ng ungwento ang aking mga paa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, may Kristiyano mga minamahal na dahil sa hindi pagbabantay ay ginagawa nilang scapegoat. Ang sabi nila, ang pagiging Kristiyano mga minamahal. Sabi nila mga minamahal, akala na pag sila'y Kristiyano, ay, nakatago ako diyan, di mo ako pwedeng pagbintangan na kumukuha ng mga bagay-bagay na hindi akin dahil ako'y Kristiyano. Nakatago sila sa pagiging Kristiyano. Amen? Ay, hindi mo ako pwedeng pagbintangan na ako nagchichismis dahil ako'y Kristiyano. Dahil all we thought na ang pagiging Kristiyano, mga minamahal o anak ng Diyos, ay hindi gumagawa ng ganung bagay. But actually, kung ginagawa mo yung bagay niyan, yet you cover yourselves for being a Christian, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, you are using Jesus as a camouflage. Amen? Si Simon, mga minamahal, sa totoo lang, hindi mananampalataya sa mahal na Panginoong Isus. Pero that time, ang mahal na Panginoon ay sikat na sikat. Kung saan man siya pumunta, gumagawa siya ng maraming mga himala. Kaya ang sino mang puntahan ng ating mahal na Panginoong Isus sa kanyang bahay, sikat kang tao. Kaya ang ginawa niya mga minamahal, in-invite niya ang mahal na Panginoon. Halika sa aking bahay, doon ka kumain. Noong nandun na siya mga minamahal, ang mahal na Panginoon siyempre dinawmog ng maraming tao. Sikat na sikat si Simon mga minamahal. Akala niya mga minamahal, kasama niya si Jesus at talagang very righteous. But deep inside, si Simon, mga minamahal, hindi totoong nananampalataya sa mahal na Panginoong Isus. Noong ang isang babaeng makasalanan lumapit sa mahal na Panginoon, dala niya ang alabastro na pabango. At kanyang binuusan ng mahal na Panginoon, ang sabi ng si Simon, mga minamahal, kung talagang ang taong itong aking inimbitahan ay totoong propeta, malalaman niyang yung humihipo sa kanya ay isang makasalanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? So, akala natin mga minamahal, kapag tayo'y Kristiyano na o kasama ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ay talaga tayo na po'y makakapagtago sa katotohanan. Pero the reality is, ang buhay ng tao, mga minamahal, hindi mo pwedeng itatago yan sapagkat nalalaman yan lahat ng ating mahal na Panginoong Isus. Kailangan realidad. Ako'y Kristiyanong mainit. Ako'y Kristiyanong talagang grabing paglilingkod, ready for rapture. Really? Kung totoo yan, mga minamahal, anong ginagawa mo araw-araw? Dahil pagkaharap na natin ang mahal na Panginoon, that will reveal
lalabas ang katotohanan. Dahil yung boredom na pinag-aralan natin ng overnight, yung pagkainip, yun ang isa sa mga sinyalis na hindi ka na maintain ang kainitan sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? So dapat palang Kristiyano maging real sa kanyang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kung in-invite mo mahal na Panginoon sa iyong buhay, sabi nga ng talata mga minamahal, Simon, matagal na akong pumunta sa iyo mula nung pumunta ko sa bahay mo. Sinasabihan mo itong babae na makasalanan, ikaw, pumunta ako sa bahay mo. Ano nang ginawa mo sa akin? Oh? Sabi niya, and he turned to, sabi niya ng verse 44, mga minamahal, said to Simon, seest thou this woman? I entered into thine house, thou givest me no water for my feet, but she hath washed my feet with tears. Matagal na ako sa iyo, Simon, pero hindi mo man lang ako inopera ng tubig. Itong babaeng ito na sinasabi mo makasalanan, mula nung pumasok siya, hinuhugasan niya ng kanyang mga luha ang aking mga paa. Di ba? Amen? Sino na ang 10 years dito na naglingkod sa mahal na Panginoon? 10 years, 5 years, 1 year na, 20 years na. Ang tanong ng mahal na Panginoon, ano na ang ginawa mo sa Kanya? Ano nang nai-offer mo sa mahal na Panginoon? Nung pinapasok mo ang mahal na Panginoon sa iyong buhay, what have you offered to Jesus? Ano nang naibigay mo para sa mahal na Panginoon? Baka isa tayong katulad ni Simon, mga minamahal. We are mindful of what others doing, pero hindi natin nakikita yung ating ginagawang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, dapat saliksikin parati natin ang ating buhay. Amen? Ang tingnan natin, mga minamahal, mas sigurado natin na tayo yung mga tunay na anak ng Diyos at hindi tayo yung kaaway ng Diyos. Tayo yung mga inaapi at hindi yung tayong nag-aapi sa kanila, mga minamahal. Dahil akala natin yung ating ginagawa, mga minamahal. Oh, totoo yun. Sa huling araw, kapag yung mga tao ang feeling nila, yung gagawa sila na masama, akala nila ginagawa nila ito, mga minamahal, para sila gawin nila ito dahil paglilingkod nila sa Diyos. Basahin natin, Juan, ang kabanata 16, Kylie, from the book of John, chapter 16, verses 2 to 3. Lahat po pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Amen. Ganito po ang pagkasabi. Kayo'y palalayasin nila sa mga sinagoga. Oo, dumarating ang oras na ang sino mang pumatay sa inyo ay aakalaing naghahandog siya ng paglilingkod sa Diyos. At ang mga bagay na ito'y gagawin nila sapagkat hindi nila nakikilala ang Ama ni Ama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag ikaw pala, mga minamahal, ay nangapi na isang taong hindi mo alam na ikaw pala yung may problema, ang sabi ng Biblia, ginagawa mo yan dahil hindi mo kilala ang Diyos na pinaglilingkuran mo. Amen? Tulad doon, mga minamahal, kung si Marta kilala niya ang Diyos na kanyang pinaglilingkuran, malalaman niya yung ginawa ni Maria mas maganda kaysa doon sa kanyang ginagawa. Mas mahalaga yung paglilingkod spiritually. Amen? Everything is mahalaga, pero may mas mahalaga kung kilala mo ang Diyos na pinaglilingkuran mo. Amen? Kung ikaw ay totoong kilala mo ang Diyos na pinaglilingkuran mo, hindi ka magiging katitisuran ng kapitbahay mo. Hindi mo gagawin ng isang bagay na mapupulaan ang iglesia ng mahal na Panginoon. Gagawin mo isang bagay na instead na sila magalit, magkaroon ng pagkakataon ng sila makapakinig ng salita ng mahal na Panginoon dahil sa iyong sharing. Dahil kung hindi mo gagawin isang bagay na mabuti, maiinis sila sa iyo. Magiging talk of the town ka. Amen? Amen. Pero kapag ikaw, mga minamahal, ay talagang ginagawa mo ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Pakatandaan po natin, mga minamahal, walang sino man ang mga gagawa ng mga bagay na yan. Hindi kanila itatakwil, hindi kanila pag-uusapan dahil igagalang kanila sapagkat nakikita nila sa iyo ang kapurihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong sabi, mga minamahal? Isaiah, kabanatay sa isinta, ang talatay 1 hanggang 2, malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. From the book of Isaiah, chapter 60, verses 1 up to 2. Amen. Ganito ang pagkakasabi, ikaw ay bumangon, sumilang ka, sapagkat ang iyong liwanag ay dumating, at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay sumikat sa iyo. Sapagkat narito, tatakpan ng kadiliman ng lupa, at ng salimuot na dilim ang babayan. Ngunit ang Panginoon ay sisikat sa iyo,
at ang kanyang kaluwalhatian ay makikita sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Arise, shine, for thy light is come, and the glory of the Lord is risen upon thee. For behold, the darkness shall cover the earth, the gross darkness the people, but the Lord shall arise upon thee, and his glory shall be seen upon thee. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Makikita ng tao ang kapurihan ng Diyos sa bawat kilos ng isang tunay na anak ng Diyos. Hindi pasaway ang anak ng Diyos. Amen. Amen. Ang anak ng Diyos ay hindi kumukuha ng hindi kanya. Amen. Nawala ng bagay na yan. Ang anak ng Diyos ay hindi na nagiging ihemplo ng mga bagay na ikasisira ng buhay ng tao. Tayo'y nagiging mga buhay na patotoo na patungkol sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga sabi diyan, the glory shall be seen upon thee. So kapag ikaw nga pala tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, ay hindi ka mapupulaan. Dapat ipakita mo kung anong kalooban ng Diyos. Amen? Pero kapag hindi ka nagpapakainit sa paglilingkod, dahil burden ka na mga minamahal, inip ka na, hindi ka na nakikinig sa mga pag-aaral ng salita ng Diyos, kaya hindi mo na natatandaan, gumagawa ka ng mga bagay na mali. At kapag nangyari yan, mga minamahal, kapag ikaw ay inalipusta, huwag mong sabihing inaalipusta ka dahil sa mahal na Panginoong Hesus. Inaalipusta ka dahil ikaw ay Kristiyano, huwag mong sabihin yan dahil hindi nakikita sa iyo ang kapurihan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dapat mga minamahal, kung ikaw ginagawa mo kapurihan ng mahal na Panginoon, ayaw mo maging sagabal sa pagmamalakaya ng salita ng Diyos, mga minamahal, at nagiging kontributory ka para may tayo ang kingdom ng Diyos, mga minamahal. Yet, nandyan ang pag-uusig, pinagpala ka sa lahat ng pinagpala. Kasi kaparte ka doon sa krus ni Kristo. Amen? Amen? Pero sabi niyan, seeing the reality, realizing the realities. Siguraduhin mo na ikaw nga, mga minamahal, ay ang talagang inaapi at hindi ikaw ang nang-aapi. Lahat po ng gising na gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. And this is the breakthrough, mga minamahal. Kung ikaw yung Kristiyanong anak ng Diyos, sabi nga ng taunang talata, kung ikaw ay aking anak, susundin mo lahat ng aking sinasabi at tinutupad mo't ginagawa ito. Ang lahat ng magiging kaaway mo, umang-aaway sa iyo, ako ang kanilang kaaway, sabi ng mahal na Panginoon. Grabing pag-iingat yan, mga minamahal. Amen? It's an assurance, it's a promise na hindi ka kailanman aapihin ni numan dahil meron kang tagapagtanggol, walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen? And this is the breakthrough. Kapag ginagawa natin yan, mga minamahal, despite mahirap ang buhay, despite pagod ka na, yet still, ginagawa mo mag-overnight, dumalo ka ng linggo, dumadalo ka ng Miyerkules, ginagawa mo pagiging Kristiyano, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, dito sa ating basahin ng huling talata, mga minamahal, Genesis, ang kabanata 12, talata 1 hanggang 3. Amen. Beloved instrumentalists. Amen. Dito po sa Genesis ang kabanata 12, ang talata 1 hanggang 10. Amen. 1 hanggang 3. 1 hanggang 3. Sinabi nga ng Panginoon kay Abraham, umalis ka sa iyong lupain at sa iyong mga kamag-anak at sa bahay ng iyong ama, na ikaw ay lupaing ituturo ko sa iyo. At gagawin kitang isang malaking bansa. Amen. At ikaw ay aking pagpapalain at padadakilain ko ang iyong pangalan. At ikaw ay maging isang kapalaran. Sa 3, at pagpapalain ko ang mga magpapala sa iyo, at susumpain ko ang mga susumpa sa iyo, at pagpapalain sa iyo ang lahat ng angkan sa lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? So, despite pala ng mga sacrifices na ginagawa mo, na tinitis mo lahat ng bagay at bawat masamang nangyayari sa iyo, ikino-convert mo ito na isang pagpapala, pagkakataon para mapatunayan mo sa Diyos na iyong inaasahan ng kanyang mga pangako. Ang sabi ng talata, once you have endured all these trials and persecutions na natatanggap mo mula sa ibang mga tao na hindi nakakilala sa mahal na Panginoon, sabi diyan,
He will make you great nation. Amen? Just like the promise to Abraham. Abraham, alis ka dyan, pumunta ka sa aking ilalagay. Sumunod si Abraham. Amen? At dahil sa pagsunod niya, ang sabi niya, He will make you, sabi niya, I will make thee a great nation. Gagawin kitang makapangyarihan. Kaya nakita niyo yung ating mga kapatid, dahil nung sila nakakilala, walang-wala, janitor. Amen. Pero nung sila yung naglingkod mga minamahal, ginawang manager na mahal na Panginoon. From janitor to manager, sa totoo lang, napakahirap paniwalaan yon, pero walang imposible sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Dati-dati, mekaniko, pero ngayon may-ari na ng malaking shop na nagtitinda ng mga sasakyan. Saan kukunin ang pera na yon? Saan kukunin ang mga halaga na yon? Kung hindi totoo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Sabi niya, He will be a blessing. Sabi niya, and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing. Magiging pagpapala ka daw, mga minamahal, sa mga tao. So kapag ikaw ay naging pagpapala sa mga tao, tandaan niyo yan, gustong-gusto kang kausapin ng tao, mga minamahal. Pero kapag ikaw ayaw kang kausapin, pag lumalapit ka, nilalayuan ka, hindi ka pagpapala. Amen? Pero kapag may problema, ang tao lumalapit sa iyo. Pag may isishare ang kagandahan na ginawa ng malapit, lumalapit sa iyo, you are a blessing unto them. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. So ibig sabihin, mga minamahal, ang pagbibigay ng blessing sa tao, mga hindi ibig sabihin, puro pera yan. Even yung pagpalakpak mo, even yung pagpupuri mo, even the way you move, things you say, lahat yan ay pagpapala. Some of us, mga minamahal, naligtas dahil lang doon sa kapatid natin na pag magpuri sa Baguio City, lumulundag ng diretsyo mula simula hanggang dulo, matanda na. Grabe yung mga tao mo na, sabi niya, grabe matanda na yan, tanda na pero walang pagod magpuri sa Diyos. Dahil sa ginagawa ng yun, nagiging mainit din ng mga tao nakakakita sa Kanya. Because a person who is the child of God, kapag siya anak ng Diyos, you will become a blessing to others. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, mga binamahal, to the authentic children of God, get ready for a transfer of provision of blessing. Sa mga tunay na anak ng Diyos, mga bagay na hindi mo alam kung saan nanggagaling, mga pinagpaguran ng maraming taong hindi mo kilala na hindi naglilingkod sa Diyos, lalapit yan at ibibigay sa iyo. Maniniwala kayo dyan, mga minamahal? Sila ang yaman-yaman nila, pero hindi sila naglilingkod. Ikaw, mahirap ang buhay mo, pero naglilingkod ka maya-maya. Yan, lalapit at ibibigay sa iyo kung anumang mayroon sila. Because that is the promise of God. Sabi nga ng Biblia, mga minamahal, ng Exodus 12:35-36, and the children of Israel did according to the word of Moses, and they borrowed of the Egyptian jewels and of silver, jewels of gold and raiment. And the Lord gave the people favor in the sight of the Egyptian, so that they lent unto them such things as they required, and they spoiled the Egyptian. Yung gamit ng mga taong hindi mo kilala, ibibigay sa iyo. Magtataka ka, yung kapitbahay mong galit na galit sa iyo. Pero maya-maya, magluluto ng pagkain para lang patunayan niya na ako nagluto nito, hindi ang Diyos mo. Magbibigay sa iyo yung hindi mo kilala. Driver o konduktor, wala kang pamasahe, hindi ka pahihiyain. Sabi, pamasahe, nakaputi ka, wala kang pamasahe. So, sabi, wala po, dadalo ko sa banda na gawain. Sabi ng Kristiyano, sabi ng konduktor, o sige, huwag ka na magbayad. Ito, 100 para may baon ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi mo kailangan pag-aksayahan na talagang you exert effort to do things. Sapagkat kayang hipuin ng Diyos ang puso ng tao. Amen? Amen? Meron pang mga Kristiyano, mga minamahal, just is this important. May mga Kristiyano na nagmamadali. Ay, daig ng maagap ang masikap. Ginagano nila. Kaya kailangan mabilis tayo, ginagano nila. Sa totoong Kristiyano, mga minamahal, hindi mo kailangan magmadali. Because God has a perfect timing. May tamang perfecto na timing ang mahal na Panginoon. Ating basahin ito, mga minamahal, para lang sa ganun, mga minamahal, ay
isipin natin ito sa ating pag-uwi. Aklat ng Isaiah. Kindly, basahin natin ang talatang ito, mga minamahal. Kung wala, ako na. Isaiah 52:12. Sabi diyan, sapagkat kayo'y hindi magsisilabas na nagmamadali o magsisilabas man kayo na takas. Ibig sabihin, di ba? Kailangan mo magtahimik para di ka mahuli. Ha? Sapagkat ang Panginoon ay magpapauna sa inyo at ang Diyos ng Israel ay magiging inyong bantay lingkod. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi mo kailangan magmadali. Dadaanan mo lahat na magiging hadlang sa pagpapala na yan. Pero lahat sila tatabi. Bakit? Kasama mo ang mahal na Panginoon. Amen? Amen! Kaya wala nang oras para tayo antuk-antukin pagdating sa banal na gawain. Wala nang oras para tayo mainip dahil lahat ng ginagawa ng mahal na Panginoon, ginagawa niya ito upang tayo maging pagpapala sa lahat ng tao. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. What love the Father has lavished on us, that we should be called His sons and daughters, precious in His sight. Even greater love this world has never seen. When He hung on that tree, oh, why would He do such a thing for dirty sinners like you and me? Oh, God, thank you for loving me. When on the cross you made history, you died for me. Forever my praise will go to Thee, oh God. Thank you for choosing me to be your child and bear your name, oh Jesus. To sing your praise. Your love is patient and humble and kind. It's greater than all my sin. It always protects and trusts and hopes and will have no end. It's your love that lifted me up from the depths, set my feet on the solid rock, with a firm place to stand. Lord, I always will trust in your loving hands, oh God. Thank you for loving me. When on the cross you made history, Lord, you died for me. Forever my praise will go to Thee, oh God. Thank you for choosing me to be your child and bear your name, oh Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. To sing your praise, oh God. Thank you for loving me.
Thank you for choosing me to be your child and bear your name. Oh Jesus, I will never cease to sing your praise. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinagmamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord.